At nagbabalik ng spicy opa mo na si Kim Chino para panagutan ka. Oo, panagutan. Uy, biro lang. Biro lang ha. Kung may dinadala ka ngayon, hindi akin yan. Uy! Mahal, baka mapunta tayo sa usapang sustento. Bumalik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason para iwan mo na siya. Di ba? Recap na tayo ha. Sabi ko una, bitawan mo na siya kapag paulit-ulit kang sinasaktan. Hindi lang physical, hindi lang mental, pati na rin emosyonal, di ba? Ito ay meron ng cycle ng pananakit at talaga nga namang inuulit-ulit. Hindi na yan talaga malulunasan. Diba? Totoo lang. Hindi ka punching bag, mahal, na kapag inulit niya, choice niya na yon. Choice niya nang saktan ka, lokohin ka, at ibig sabihin nun, wala siyang planong magbago, kaya ikaw, iwan mo na siya. Huwag kang martir. At ang pangalawa naman, mahal, bitawan mo na siya kapag wala ka ng peace of mind. Ito yung sabi ko kanina na nakakapagod yan in general. Hindi lang sa katawan, pati na rin sa utak, 'di ba? Pati na rin ang puso mo. Kaya ka nagjowa kasi gusto mo ng partner. Pero kapag ang partner mo ay binibigyan ka na lang ng stress, sama ng loob, wrinkles, ay baka pagkakataon na para i-let go mo siya. Kasi hindi na healthy yun sa sarili mo at mas okay nang magpahinga mag-isa at nakakatulog ka ng matiwasay na single ka. Kesa taken ka nga pero gabi-gabi pinupuyat ka naman ng overthinking. Diba? At ang pangatlo naman, mahal, at panghuli, bitawan mo na siya kapag ikaw na lang ang kumakapit. Ito yung lagi kong sinasabi, mahal, na kapag ikaw na lang yung may gusto, ikaw na lang yung kumakapit, ikaw na lang yung nagtataguyod ng relasyon mo, ay talaga nga namang hindi ka maaawa sa sarili mo, kundi awang-awa ka sa sarili mo. Ikaw na lang yung nagtataguyod ng relasyon at ang hirap mahalin ng taong hindi ka na kayang mahalin ulit. 'Di ba? Totoo lang. Kaya kung ganyan na yung estado ng relasyon nyo, baka it's time for you to loosen up and to let go the person that you love. Kasi yung minamahal mo, hindi na ikaw yung mahal. Ito tandaan mo, ang relasyon, kailangan dalawa yung nagtataguyod para mag-work. So kung wala kang kasama, wala kang katulong bumuhat sa relasyon, hindi relasyon ang matatawag dyan. Ang tawag dyan, parusa. Diba? Kumbaga, mahal, kapag ganyan na yung status nyo, iiyak mo na lang magdamag, tapos move on, tapos landi ulit. Landi ulit hanggang makahanap ka ng tamang tao, yung worth the risk, yung worth it sugalan. At sana kapag nakahanap ka ng susugalan ulit, yung panghabang buhay na. Yes, talaga nga naman. No? So kung ngayon nasasaktan ka, niloloko ka, baka hindi pa yan yung tamang tao. So, try and try until you succeed. Si Kim Chino nga, ilang try na, wala pa rin eh. 'Di ba? Pero hindi ako nawawalan ng pag-asa para makahanap ng tamang tao. Okay? Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nasasaktan, pero napapadalas lang talaga ang pagkatanga mo sa maling tao. Ay nako, mahal, sana nagising ka sa Chinitox sa atin tonight. Naway nauntog ka ni Kim Chino ng malala, kaya alam mo na ang tama sa mali. Okay? Anyway, mahal, oras na naman para ako'y bumiyahe. Happy Friday, happy weekend. At syempre muli, ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natigman mo, hanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si Kim Chino. At susunod na po sina Rakitera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. And mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!